Yung first matchup natin, napaka-exciting. Ginubatan yung nanalo. Will that be the case sa susunod natin o sa itong game na ito? Titingnan natin kung same pa rin. Okay, again, I am Coach Kyle Andre Lorejo Marillo together with Kapak Morgan. Para dito sa AKB, kapatid sa inyo ni Congressman Eli Saldico at ng Ako Bicol Party List. As we are tied right now at Parehas na nakakabuslo yung both teams. Number 17, 2 points, Bueno. Yan po si Bueno. Sa kanya pa lang Bueno, halos Buena Manong Tres. Oo, Buena Manong Tres, Buena Manong Tira. Buena Manong 5 points para sa Team Tiwi. Mula kay Tumatakbo ulit Bueno. ang Tiwi. Dukot dun, wala. Another shot, no good, rebound. Pick up by Bakakay. Katimbuhan. Jan Katimbuhan, it came from Bicol Spicy Oragon sa Pilipinas Super League coach. Nakasama ko to sa PSL. This is Ano ba ang a very good point guard. point guard? Na merong tres, merong atake sa Sa board or sa rim? So makikita natin Let's see kung ayan. magaling mag-setup din to si Jan eh. Let's see kung makapag-adjust din agad siya sa usual play natin dito locally. Mukhang magaling nga. Ganda nung pasa nung Tiwi. Napakaganda ng floater ni number 36 ng Tiwi na si Kotara. So, ang mga scores natin sa Tiwi ay mula kay Kotara and kay Sayawan, Bueno. open shot. Kapos lang yun. Recovered Left-handed by hook shot, wala. Brasha, wala. Tumatakbo na ngayon ang Team Tiwi. Eto, meron ding player dito. Import ang Team Tiwi. Si Gandol. Mark Gandol from Bugtong, Legazpi City. So hindi talaga siya taga from Tiwi. Tiwi. Pero he is a guest player for the Team Tiwi. oo, so he is Sasandalan din to. Merong MPBL experience din to si Gandol. Si Gandol Oo. sa Bicol Volcanoes. Yes. So Yan na, kapasok na. Speaking of Gandol, his first basket, second basket rather, na-convert niya na yung 3 points niya. Sayawan. So maraming Ang mga kanto sa kilalang Sayawan. players dito pala sa both teams na to, no? Both Tiwi Katimbuhan. and Bakakay. Being hounded, the ball will remain sa Bakakay. 5 seconds for the Bakakay. Sayawan. Kick out Ayan kay ang tres. Katimbuhan. Rattles out. Tumatakbo na si Gandol. Out of bounds yun. And don't forget to like and share our official Facebook page. We are live sa Ako Bicol Online TV. And also live din po tayo sa Ako Bicol Party List Facebook page. And ganoon din po sa Facebook page ni Representative Saldico. Arizobal to Brasha. Stolen by Cepeda. Naka-recover din naman agad yung maganda yung transition defense nung Bakakay doon. Arizobal, nilipat pa sa kaliwa, open na sa kanan eh. That's a veteran move. Pinasarap pa ni JR Arizobal. Nilagyan pa ng Betsin, ano? Grabe. Ayan, tumatakbo ulit. Oh, nag-stop lang yung takbo doon ni John. Dapat siguro idiniretso na yun ni Siyempre, ang Ni Barrera. in-anticipate doon ni Katimbuhan is didiretso niya na. So, but players' instinct, yung pag nag-cut ka, diretso pa rin, don't stop. Para kung talagang sakaling ipasa sa'yo, as we see a substitution early sub para kay Brasha. Meaning, always be ready pa rin to receive a pass. Oh, bueno. Ang laking mama. Ganda ng tira nito ah. If Tinutos you'll notice, halos majority ng mga early points ng Team Tiwi ay galing kay Bueno. Bueno, sige. Bueno, Makikita sige. natin kung magtutuloy-tuloy yan sa larong ito.
Again, another sloppy Arizobal! play from Tiwi. Ang ganda ng dukot ni Arizobal. Pangalawang tira niya yun. Alam mo, itong si Arizobal matagal na din na player to. Kaya Oo. I wasn't expecting na meron pa siyang ganong mga tira. sabi nga ni JR nung nakausap ko kanina dyan sa may likod ng court. Oo. Coach, edad lang ang Kalabaw lang. ang tumatanda. Tanda. Even Salinas, nandito si Salinas. Yeah, eh. Philip Salinas. Oo. Naglaro din na, long time player ng Bicol College. Naglaro din sa Bicol Volcanoes. Talagang star-studded tayo ngayon para sa ating second game dito sa AKB Cup 2022. Yes, dito lang po yan sa Ako Bicol Cup. Live na live po tayo dito sa Daraga Covered Court. Magandang hapon po sa inyong lahat. 11 Number being 11, hounded. Na Blanca. Na Blanca lang ni Arizobal. Arizobal. Katimbuhan, tumatakbo. Ayan si Katimbuhan. Napakagandang layup. Katimbuhan. Kumontra yung take-off niya eh. Take-off niya sa kaliwa, pero yung layup niya See the sa kaliwa pa rin. You can see the difference of experience. Yes. And the talent. This, That's this guy is playing big leagues sa Metro Manila and even Visayas. So hindi basta-basta tong Hindi, player na oo. to. Batak na rin sa laro eh. Kumbaga, ang experience nito may kalyo na eh. Oh, talaga. Yan ang kailangan natin for you to for Ang a pangalawang team to tira win. ni Katimbuhan sa tres, wala. Wala pa rin. Pero sabi mo Gandol. kanina, may tira talaga yan eh. Ang ganda rin ng depensa. So unang Early time timeout. unang time out natin. Para sa Team Bakakay, our score is 13-12. Only a 1-point lead for the Team Tiwi. And yung major points was courtesy of Bueno, number 17 ng Ano siya Tiwi. eh, nalolocate siya. Same like kanina kay Espanyol. Nalolocate siya ng teammate siya in the middle. Pero nagpakita si Bueno kanina ng range niya kanina. May tira Taking talaga that eh. 3-point shot and making it. Makikita mo eh. So, let's see on how the defense will react pag nandyan si Bueno. Kasi the risk here, for example, you are playing a zone, dadalhin talaga ni Bueno yung depensa niya because he can take the shot, he can take the three. Talagang makukuha niya yung depensa na magiging open dun sa kanilang weak side. At saka yung size niya is an advantage Oo. para sa isang player na kagaya niya. There is another player here sa Team Bakakay, si Villar. Abangan natin siya mamaya. Another player from Bicol Spicy Oragon in the PSL. So Oh! yun daw ang Ah. yun actually ang advantages daw ng Team Tiwi or Team Bakakay dahil meron silang 4 na import naglaro sa MPBL. Barameda. For Muntik 3, wala pa. yon. Na-recover Salinas. ni Salinas. Ayan, nagparamdam kaagad si Philip Salinas. Si Philip Salinas. Tubong kamalig. Yes. Pero ito nga, guest player siya dito sa Team Bakakay. Another short jumper by number 9. Katimbuhan. Tumatakbo. Napakagandang dish. Nice. From Katimbuhan to Barameda. Yun ang sinasabi kong setup job na ginagawa ni Katimbuhan, even playing in Visayas and Metro Manila. He is known to be a good point guard. Alam mo kung may kakampi kang ganyan na Oo, quality of masarap a maglaro. point guard, nako talagang yung magre-receive ka na ng bola at ibubuslo mo na lang, di ba? But then again, kailangan kung magaling ang point guard mo, dapat yung mga kakampi mo rin marunong sa pwestuhan. Yes. Kasi kung hindi naman sila magro-rotate, wala din. Sayang Sayang din. yung talent Stagnant offense. na meron si Katambuhan kung hindi ma-maximize ng mga kakampi. Punta na ulit sila kay Ang Sayawan. court vision nitong si Katimbuhan. Timbuhan. Setting the play is Katimbuhan. Shot clock, 8 seconds. Very He smooth was lang asking talaga. for a foul pero wala binigay sabi ng ng referee. referee. Manipis masyado, walang contact. Gandol, another. Gandol, another 3-point shot made by Gandol. That is number his 15. second consecutive 3-point made. Courtesy by Mark Gandol. Naka 1-2-2 defense ngayon. Naka 1-2-2 zone ngayon ang Tiwi. Tiwi. Short lang yun.
kay Barameda. Actually, that's a good shot kasi open naman siya. Siguro medyo madulas lang dahil sa pawis ng kamay. Siguro. And siguro dahil sa epekto rin ng Oo. 1-2-2 defense ng Tiwi. Alam ko ginagamit yung 1-2-2 defense pagka mayroong mga talagang Mga galing na shooters. shooters. Oo. Gandol, ipinasa kay number 9. And that's an easy 2. Pero bigyan natin ng credit dun si Gandol dahil nakita niya yung libreng tao sa ilalim. Sayawan, number 17, 2. Oh, Oy, nice defense. Yes. That is a good defense. parang may pader na nakaharang doon kay Nagulat Salinas. si Salinas, dalawa yung nakaambang sa kanya. Another good defense. Ayan naman si Katimbuhan. Katimbuhan Umaarangkada. Sayang, hindi Kita mo na-convert. yun, the way he attacks the basket, he go under the arm. Oo. Under the arm of the defender and fishing that foul. Napaka-smooth lang yung pag-glide nakasmooth niya, lang. di ba? Kung sa ibang player, babangga na yun. Pero siya, he managed na iwasan yung defender, di ba? At maka-squeeze in So, for that attempt. Because of that foul, Jan Katimbuhan will troop to the line for 2 shots. And we will see if he's a good shooter sa free throw. Medyo Buntis malakas lang lang yung unang tira niya. Pero may tira talaga tong batang to. And we expect a lot from him in this ball game. Wala pa rin. Kita mo Doon naman, naman, yung, kulang. yung sinasabing shooter's miss, Oo. yung talagang straight siya, minsan malakas lang or kulang. Yun, Pero may malas ba talaga sa basketball? Masasabi mong malas yung mga tira mo? Meron ba ganon? I think, oo din, meron din naman na talagang, yung talagang open ka na, tapos yung pa talaga siya na-shoot. I think meron din naman talaga, pero sa depensa, walang malas sa depensa. Okay. Sa pagdating sa depensa, walang malas dyan. Walang malas. If you are doing the work, walang malas dyan. If you're doing the good thing when it comes to defense, you will have a better offense. Okay. Early on this Katimbuhan. first quarter, nakakalamang ang Team Tiwi with the 4-point lead. Sayawan, tangkad ni Sayawan. Oo, siguro mga nasa 6'6", 6'4", 6'6". 6'5". Tangkad si Sayawan doon, in the middle. Sa basketball talaga, height is might. Totoo. Advantage na advantage yung talagang matangkad ka. Diba, Kagaya nun. nakasapal pa doon. Kagaya nun, sinapal niya yung attempt ng kalaban. Another. Tatlo na yan. 3 seconds, violation. Walang mapasahan, hindi rin makakatira. Wala. Yun ang magandang hounding defense na. Tayuan mo lang, i-cage nyo siya. And then wala nang magagawa yan dyan. Nakataas ang kamay mo, parang may umbrella defense. And for the offense, wala na. He has nowhere to go. Mga Katimbuhan. Maagawan na recover ni Muntik ng Jan. maagawan. 13 seconds to shoot. A 3-point attempt. Too strong. Katimbuhan na recover yung bola. ganda ng- Yun ang sinasabi ko sa'yo. Yun ang tinatawag na silky smooth finger roll. Yan. Ang ganda nung move na yon ni Jan Katimbuhan. Ganda yung Euro step, no? Talagang makikita mo yung confidence sa player. Makikita mo yung poise na is not rushing things. O, ganyan. Wala lang yun. Kaya sinasabi ng ilan, mga coaches, relax lang. Relax lang. Huwag kang masyadong gigil na gigil. Wala pa akong nakita kay Katimbuhan na kagigilan as we go on our early part itong ball game. Again, ball game between Tiwi and Bakakay. Mga taga First District naman po ang naglalaban sa ating second game dito sa Ako Bicol Cup. Atid sa inyo ni Congressman Ellis Aldico at ng Ako Bicol Party List. Katimbuhan for the layup! Kita mo yun. So, 2 consecutive 2-pointers smooth lang. para kay Katimbuhan, para sa Team Bakakay. Nakita natin kung nagpapakitang gilas kaagad si Jan Katimbuhan with his experience playing in the big leagues.
big leagues, big commercial leagues sa Metro Manila and Visayas, nakikita kaagad natin yung epekto niya. But right now, at the end of the first quarter, our score is 24-22 in favor of Team Bakakay. We'll be right back. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang matapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habulin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, obleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng paus, di namin alintana masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Walang uwi na kayo ko na magmay-atay, sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup, di ka atrasa sa basketbulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay, sa hamon ng court, puso'y naging matibay, lakas at galing lahat ibinigay. Terminado puro bless, huwag lang sumablay, simula pa ang kabata, basketball na ang laro, kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, tinamak ko ang snow, malinis na laro, binigay sa publiko, paglabas sa court, pwedeng maging amigo, walang tatalo sa disiplinado. And now we are back to our second quarter of this ball game. Team Bakakay and Team Tiwi. Yes. At syempre pa rin yan sa inyo ni Congressman Elizalde at ng Ako Bicol Party List dito lang sa AKB Cup 2022. Live na live dito po sa Daraga Covered Court. I'm Kamak Morgan, kasama po si Coach Kyle. At ang unang points para sa ating second quarter ay courtesy ng mga naka-blue, which is ang 3 points ni Tiwi. Verano. Babawiin ni Brasya. Sobra lang. Pero nandun, Yun na, another number 32 to the rescue. Another PSL player, Villar, who played with the Bicol Spicy Oragons together with Jan Katimbuhan. Gandol. Gandol is no stranger here in the Daraga Park. Yes. Kasi ang dami ng mga experiences niya dito. Ang dami ng mga highlights na pinakita ni Gandol dito. Verano again, back-to-back Back-to-back 3-pointer. for Verano. Different spot but same result. Same result, good result para sa Team Tiwi. Villar, babawi. Villar, good result din ba? Wala. Medyo Rebound. hindi masyadong good. But the ball will stay sa kanilang kupunan for a baseline throw-in. Mula kay number 29, Pajardo.
Shot clock, 9 seconds to shoot. Villar again. 9 seconds. Hindi makuha ni Villar yung friendly roll. Nagbago na yung point guard. Pinalitan si Katimbuhan eh. Okay, we have a foul, foul by number 13. Number Merong foul 1, doon. Beltran. First personal foul, first team foul. Mark Anthony Gandol with his first personal foul. Brasha. Villar. Bertes at the top of the key. 8 seconds. Pinasa kay Beltran. Pero wala. There is foul. Foul by number 26. Holding foul. Oh. Naghihingi ng dalawang free throw kaso hindi yun Foul by number 28. hindi binigay yung dalawang free throw. Hindi siya na-foul sa act of shooting Act eh. of shooting. So- But he will be given a baseline pass. And nasa kay number 14, Kalupas yung bola. Shot clock, 8 seconds. Balik kay Kalupas sa ilalim. Pinasa kay Villar Villar, number 32. For 3-point attempt, wala. Pangatlong tira na yun ni Villar. I guess right now, kailangan ilapit mo na konti sa ring. Off ka ngayon sa 3 points. Try to get at least 2 para sa confidence mo. Uy, nice pass. Recovered by Brasha. Brasha 100. 100, wala. Nakita, nasilip yung tulak doon ni Cepeda. Although parang hindi naman intentional yung Coach, pag-tukod yung mga sinasabi natin, yung mga gulang na unintentional. Yung pag napagsanayan mo na siya. Itutulak mo siya. Kailangan din naman yun eh. Oo, Kailangan din meron naman. talaga. Kaya lang wag At least lang mahahalata. Wag mo lang i-extend talaga. Oo. Siguro half arm base sa kasi nasa pasok pa siya sa cylinder mo as a defender. Pwede yun. Pero kung pag in-extend mo ng arm mo outside the cylinder, natawagan ka talaga ng foul. Hindi naman pwede yung nakayupi lang talaga yung mga kamay mo sa loob ng court. Nilapit na ni Villar pa rin. Wala pa rin talaga. So far, 0 out of 4 si Joshua Gandol Villar. for 3, wala. Medyo malayo yung tirang yon. Kumpara doon sa mga successful 3-point shots niya kanina. Nice Fine. two-man game. That was a thing of beauty. Pagka may mga kakampi kang looking for extra passes. Yan ang tinatawag din na unselfish pass. Yeah, unselfishness. Verano. Gandol. Gandol, another 3-point attempt. Short yun. Kitang-kita yun. Short yun. Unang mga laro nito ni Gandol, nakikita ko mas aggressive siya to penetrate. Pero sa game na to mukhang marami siyang binibitawang 3-point Oo. attempts. Mm. Pero good naman yung mga nauna. Nagsisettle pa lang ngayon siya sa kanyang outside shooting. Pero I'm sure in the later part of this game, makikita natin na aatake din to. Ganun siguro talaga pag nagmamature ka na sa Right basketball, no? Team 2A in their 2-3 zone. Bertes to Villar. Brasha, open shot. 10 seconds to shoot. nope. Hindi makuha talaga. Umalog lang sa ring. Kanina At pang alog lang sa ring yung tira nila eh. At nasa mga naka-blue na ngayon, Team Tiwi, Gandol. May hawak ng bola. Shot clock, 14 seconds. Ipinasa sa kaliwa. Number 36 for 3-point attempt. Wala. Walang Nasa mga nakaputi na ngayon ang bola. Mukhang may... Ay, Good Hindi defense. natawagan ng foul si Beltran. Oo. Merong Good contact defense. pero walang foul. Timeout, Team 3. We have a timeout here, Team 2E. Actually ngayon, deadlock tayo at 28. Ayan, shout out po sa mga nakikinig sa o nanonood sa atin sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List Facebook page at sa Facebook page ni Representative Saldico. And again, we would like to acknowledge yung tulong na ibinibigay sa atin ng BRTTH Medics. Shout out na din kay Sir RJ, baka nanonood ngayon. Sir RJ, kamusta kayo dyan? Hello pala kay Jen Cascante. Ayan. Sabi niya,
kailan yung laro ng Piuduran. Kakatapos lang ng laro ng Piuduran. Kakatapos lang po Oo. ng laro ng Oo, Piuduran. but unfortunately, And natalo sila kanina sad ng to say, Ginobatan. kinapo sila sa Oo. ending. Kay Kim Manrique, another Kamalig native na nasa PSL ngayon, Bicol Spicy Uragon. Kay Kim Maglalaro ba siya Manrique. dito? I don't know kung maglalaro si Kim ngayon dito kasi nasa PSL sila. Mhm. Kay Don Sor Salvador, pa-shoutout daw. Hello po. Number 17, Bueno. Ayun. Naabangan na siya. Hindi Inabangan niya na siya. nagamit yung laki niya Oo, kanina inabangan na siya. sa play na yon. Gandol sa corner. Nahirapan dun si Gandol. Heavily guarded pero hindi pumapayag na mawala sa kanya yung bola. Ang ganda ng depensa na pinapakita ng Bakakay because they are helping their teammates. Yes. Walang one-on-one defender. Laging merong help sa weak side or even sa strong side. Merong help sila nakukuha. That's why eto nang nagiging result sa jump ball and nahihirapan ngayon to dish out passes etong team Tiwi. I think they have to adjust sa depensang ipinapakita ng Team Bakakay because siguro naging factor din yung haba ng kamay na itong Team Bakakay. No, kasi medyo mas malalaki, mas Oo. mahahaba itong Bakakay Oo. kontra sa Team Tiwi. Pero I like the hustle din ng Team Tiwi. Pakibalik po ng isang bola. You know? So ayan, magpapalit lang tayo ng bola. Mukhang napagod na din yung unang bola. Oo. From time to time, magpapalit talaga ng bola kasi syempre napapagpawisan yan, Yes. madulas talaga siya. And syempre yung alikabok na rin, Oo. ay factor din yan. So Pero- at least para walang kahit yung bola, kawawa, nasisisi minsan eh. Di ba Ano ba sa tong normal bola game, to? ano ba yan? Ang dulas ng bola. Pagka hindi na siya tinitingnan yung Oo, ring, tinitingnan yung ring, masama yung tingin sa ring. yung tingin sa ring. Sinisi pa yung ring eh. Ay, Agracia, number 7. Nakabalik na si Katimbuhan. Binalik na nila si Siya na uli yung Katimbuhan. point guard. Kasi kanina pa sila eh. 0 out of 8 na sila starting this second quarter. Shot clock, 14 seconds to shoot. Katimbuhan, napaganda ng Brasya, mga pasa. ganda ng pasa. Yun yung sinasabi ko talaga na setting up his teammate. Very good yan si Jan Katimbuhan. Quality of a point guard, ano? Again, naglaro sa mga professional league, MPBL, and now, nandito po, nakikita natin in flesh and blood, dito po sa Daraga Covered Court dahil sa Ako Oo. Bicol Cup. Coach, I just want to congratulate the production team of the AKB Cup for having a 22.4 thousand viewers for the first game. 22! That is so big for a premier game like that. And binigyan pa sila ng napakagandang laban ng Piuduran and Ginobatan. And I know for sure, these two next games, baka dumoble pa. Akala ko ba 1,000 lang yung viewers natin? Kanina yung mga live viewers lang. Siguro after that game, 22.4 thousand viewers. And, Maliit pa ba yun? we were so grateful sa mga nanonood definitely. po sa atin. Maraming salamat salamat. po. At sana makasama natin sila hanggang sa matapos itong buong tournament na to. I'm sure. And bigay natin ang schedule, Coach. Habang nagtitake ng free throw si Villar, the schedules of this game will be live sa Ako Bicol Online TV. And every Tuesday, Thursday, Saturday, and Sunday ang mga laro. Yes. And itong initial or pilot games natin ay dito sa second district, dito sa Albay. Dito gaganapin yung Oo, mga games. mga games. But we also have venue for Ligao. the third district. Sa Ligao, Ligao tayo. City. And we also have a venue para sa first district. Abangan niyo po kami sa Santo mga Domingo. Yes, abangan niyo po kami sa mga lugar na yan. Oo. Pwede kayo magpa-autograph nga kay Morgan. Ako na naman? Pwede bang ikaw naman? Oo. Ayan, si Coach Kyle Marilla po ang kasama ko dito. Oo. That was a good shot by Brasya. Brasya, a former varsity of Aquinas University. Naging varsity played. din yan sa... I played sa Aquinas University. Sa alma mater mo pala, oo. Noong dekada 90. One! That was a good no-look pass. From Katimbuhan to number 32. Nakikita mo yung all-around play ni Katimbuhan, setting up the teammate, scoring, hustling. Parang matagal na silang magkakampi, no? Parang matagal na. May connection talagang dalawang to. Sana Gandol. ma-maintain yung ganong connection. all Pick throughout up by the game. Villar. From Bueno. the corner. Bueno, short yun. Rebound by Arisubal. Katimbuhan, tatakbo na naman yan.
Hahanap ng mapapasahan yan. Garcia. Gumanda yan ng konti yung transition defense ng Team Tiwi. Hustling. Nakatimbuhan. 12 seconds to shoot. Napaganda ng pasa. Sayawan! Pero Oo, wala, sayang. Umaalog. Ano ba meron sa ring ngayon? Muntik nang mahulog. Pero sumayaw lang yung bola dahil galing kay sayawan eh. Ayan si Gandol. Dishing out to number 36. That's what we call the ball is dancing on the rim. Sayawan. Dahil galing kay sayawan. Mapapasayaw ba sila? Brasha At open the again. end of this game or Pero he ano? will not take the shot. Villar. Yes, short jumper is good. Villar was a good nasa cut. middle. That was a good cut by Villar. Kanina hindi niya kaya, hindi napupukol niya yung 3 points. Ngayon nilapit niya, na-convert niya na. Nag-adjust siya. Nag-adjust siya. Ganun talaga. Sabi mo nga kanina sa first game, basketball is a game of adjustment. Yes. Gandol. So ikaw ba, Coach Kyle, nakapag-adjust ka na sa hapon na ito? Nakapag? Nakapag-adjust ka na ba? So far, oo naman. Ako medyo din. Glad to say. So ayan, nasa mga nakaputi na naman po ang bola. 37-32 in favor of Bakakay. So TV is trailing by 5 points. Timbuhan for 3, no good. Recovered. Last touch. The ball will go to Team Tiwi. Maganda yung tira ni Katimbuhan. Makikita mong talagang may tira pero hindi lang talaga... Hindi lang nako-convert pa so far. Hindi nakakapasok. Oo. Gandol to number 7. Cruzana. Gandol acting as a point guard. Ayan, may tana ng bola. Nagtuturo. Ano bang tinuturo niya? Binibigay kay Gandol ang kaliwa, ay ang kanan I mean. That's his strong side pero hindi naman siya risky sa part nung Bakakay because meron silang dalawang big man na nakaabang. So that's a good Merong help part in defense, ng sa yung sa tinatawag. help defense nga nila. Oo. That's a good part kahit binigay mo yung strong side ng kalaban mo, merong help na darating. Parang pinapapasok lang si si Gandol. Sayawan. Oh, another good pass. And he was fouled. So he will be awarded with a bonus shot. Then again, coach, this game is the story about playing inside. Playing inside. What do you mean, coach? Kanina pa, kahit during the first game, up to the second game, naglalaro sa ilalim, the drop passes, nako-convert nila ng maayos at walang reaction yung defense. Nag-react nga pero foul naman. Yun. Late ang respond nung defense dito sa drop passes na ginagawa ng Bakakay. Pero I think that's a good indication na nagre-react yung Tiwi Yes. sa kung anong ino-offer ng Bakakay. Kaso nalilate lang. Oo. So, And again, they have to make an adjustment for that. another good pass coming from Gandol. Kick-off pass sa kanto. Nakita mo Pero- tatlo yung help defense Oo. ng Bakakay. Ngayon tumatakbo sila. Kulang na Katimbuhan. Another basket. for Napakagandang Katimbuhan. layup yun. We see the strong side From the left to the right. from the strong side of the defense of Bakakay. Ang ganda ng help defense nila. And that's There is a foul. That will be a major factor sa game na Yes. ito. That help in defense na ginagawa ng Definitely. ng Team Bakakay. Penalty. Nakabalik na po si Philip Salinas sa ball game. Di natin napansin, lumulobo na yung laman. Team Bakakay is enjoying now a 10-point lead sa And second quarter. Kailangan mapigilan yan ng Yes. Tiwi. Number 28, third personal foul. They have to do something. But just like Ginubatan, I know for sure this Tiwi has the guns and has the bullets para to crawl back. Gagaya ng ginawa kanina ng Ginubatan. Late yung adjustment nila pero very worth it. Parang sa unang tingin Oo. natin parang malamya yung Oo, depensa depensa. na. Pero pagdating sa end game doon na And sila. mind you, hindi na nakabalik si Kamba sa game Yes, kasi because he of was- that injury. he was injured. What more kung andun pa si Kamba drilling that 3-point shot before Yes. injuring his foot? What more? Pero he played a major role sa game na yun kanina Yes. with Piduran. But That's right a now, 3-point basket from Tiwi. yes. So balik po tayo sa game na ito. Ito ang game between Tiwi and Bakakay.
There is a foul, another foul for Gandol. That is his second already. Mga kasurog natin sa First District. Alam mo, Coach Kyle, kahit magkakalaban sila, at the end of the day, magkakasurog pa rin tayo because of Ako Bicol. Yes, oo. Diba? This free throw is brought to you by All Power. Yung Katimbuhan on his second free throw attempt. Nakakuha na sana ng 3-point shot pero mapuputol again yung Yung momentum nung Team Tiwi because of that unnecessary foul na penalty na yung Team Tiwi. So you have to minimize mistakes. Yes. Alam mo sa basketball, dapat quick decision din eh. Dapat you have to decide well. And yung mga mistakes na yun, yung mga mistakes na yun yung mga mistakes na unforced. Kumbaga, kasalanan mo talaga, hindi kasalanan nung hindi yung depensa yung nagbigay para magkamali ka, pero unforced You were not turnovers. forced to do mistake. Yes. 40 seconds. Number 17, Bueno. Drives. Right now that the rim protector Sayawan is doing his job pretty well para dito sa Team Bakakay. Tingnan mo yung mga habol niya kasi kahit patitaas niya lang yung kamay niya, naiiba yung tira eh. Oo. So it can result to a difficult shot and syempre hindi mo mapapasok. So a big factor is Sayawan right now. Talagang just challenge every shot. Yun lang naman ang principle when you are defending. But right now, Gandol is on the offense. That is an illegal screen. You are moving. So illegal pick. Sometimes pagka may miscommunication for the screen, tumakbo na agad yung ini-screenan mo. Talagang minsan kasalanan din yun ng ini-screenan kasi hindi niya inantay na makaset up muna yung screen before running. So ang tendency, the screener is moving and then the defender will come approaching, sabay sila. Pag binangga mo siya, ang kasalanan nun yung screener kasi gumagalaw pa siya. So as the one being given the pick or the screen, you have to wait for the screener to be set up. Another dukot play by Arisubal. That is his third one. Puro padukot-dukot na lang. Dukot na lang Itong si si Arisubal Arisubal pero eh. very effective. Bueno. Naghahanap Yun ang si Bueno ng punto sa mga... Yung sinasabi ko kanina, yung shot deflection ni Sayawan. Ang gandang Nice pass! pass! What a lob! From Katimbuhan No. to number 4. A very good pass. Oy! I think si Gandol doon nag-take ng extra step. So there goes our... Time out. That ends siguro... That ends our second quarter, Second quarter, yes. of our game. Pasensya na kayo at medyo Oo. kulang pa po kami dito kaya kung minsan nade-delay yung mga... And right now, Team Bakakay enjoying A a 12-point lead. No, 17-point lead. 17-point lead. So, kumbaga maganda din yung adjustment ng Team Bakakay kaya lumamang sila. And again, 35-52, Team Bakakay enjoying a 17-point lead. Magbabalik po kami para sa halftime analysis ng game between Bakakay and Tiwi.
bawat barkada. Masarap ang panalo pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basketballistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng paus, di namin alintana masasaktan. Maganda pa pangako ay tatayo, walang uwi na kayo ko. Salamat na itatay sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka aatrasan sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay, sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminatong progress, huwag lang sumablay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang trofeo. Salamat na kilala, drama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Manalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Again, we are back inside the Daraga covered court para sa ating labanang Team Tiwi versus Team Bakakay. And narito po tayo ngayon para sa ating halftime analysis. Ako pa rin po si Coach Kyle, together with... Yes, Kapa Morgan. Nandito po ang sidekick ni Coach Kyle sa hapon na ito. Dito sa makaunang games ng Ako Bicol Cup. Now Coach, himayin natin. Lamang na lamang ngayon ang Team Bakakay with a 17-point lead. Ano nangyari doon? Bakit sila ngayon nakakalamang? It is because of the experience. It is really being showed off dito sa ball game na to. Talagang yung experience ng Team Bakakay ay nakikita natin, yung kanilang mga players na galing pa sa ibang mga professional leagues ay talagang paying off. Yes, and especially having a player like Jan Katimbuhan with 10 points, 3 rebounds, 3 assists, and 2 steal right now. Nagpapakitang gilas din talaga itong kanilang player na naglaro na sa napakaraming liga dyan sa iba't ibang lugar. Together with Nicky Brasha with 8 points, 3 assists, 1 rebound, and Joshua Villar with 9 points and 1 rebound. And syempre naman, pupunta naman tayo sa Tiwi. I guess this is a manageable lead. Pwede pa sila makabangon dito with Gibby Bueno with 10 points, 5 rebounds, and 1 assist. Together with Mark Anthony Gandol na hindi pa pumuputok. Pero ang bright light is, Mark Anthony Gandol is setting up his teammate with a 9 assist. And syempre nandyan din si Raymond Verano who scores a 2 consecutive 3-point shot during the first quarter and having a 1 steal. Yun, ang mga stats natin. So, ano bang kailangan gawin ng Tiwi para matapyasan o makahabol sa game na to? Yun nga, they are trailing by 17 points. Malaki-laki yun, Coach Kyle. Kailangang mahabol nila. Dapat they have to do something dito sa third quarter. Sa umpisa pa lang ng third quarter, if they really want to win this game, kailangang magpakita na sila ng reaction. Magandang reaction kontra sa lumalamang na team, which is Team Bakakay. And now, let's see kung talagang mangyayari yan. Magbabalik po kami para sa third quarter action ng labanang Team Tiwi versus Team Bakakay dito sa AKB Cup 2022. Atin to!
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Abuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulisang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, obleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagapak ng pawis, di namin alintana masasaktan, madadapa pangako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko, alamat na ikatay sa bolang binigay. Hindi na naging batang pasaway dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasa sa basketbulan, maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay, lakas at galing lahat ibinigay. Terminado progress, huwag lang sumablay, simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang grupayo, salamat na kilala, dilama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko, paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat
Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang matapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habulin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng pawis, di namin alintana masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko, salamat na ikatay sa bolang binigay. Hindi na naging batang pasaway, dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasa sa basketbulan, maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay, lakas at galing lahat ibinigay. Terminado puro bless, huwag lang sumablay, simula pa ang kabata, basketball na ang laro, kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, tinamak ko ang snow, malinis na laro, binigay sa publiko, paglabas sa court, pwedeng maging amigo, walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang, panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road,
nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano Multipurpose Building, Buraguis Elementary School Multipurpose Building, San Roque Multipurpose Building, Buena Vista Multipurpose Building, Legazpi Science High School Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang matapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Abuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basketballist ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng pounds, di namin alintaya masasaktan, madadapa pangako ay tatayo. Walang uuwi na, nakayuko, lamat na itatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasa sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay, sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing, lahat ibinigay. Terminado po, Rex, huwag lang sumaglay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, tinama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, wow,
tropa't barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng paus, di namin alintana masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Walang uwi na kayo ko na magmay-atay, sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup, di ka aatrasa sa basketbulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay, sa hamon ng court, puso'y naging matibay, lakas at galing lahat ibinigay. Terminado puro dress, huwag lang sumablay, simula pa ang kabata, basketball na ang laro, kahit na minsan, wala namang grupayo, salamat na kilala, tinamak ko ang snow, malinis na laro, binigay sa publiko, paglabas sa court, pwedeng maging amigo, walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasaludo, siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang, panalo na tayo, isigaw natin, ako Bicol, isigaw natin, ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulisang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw, aking naming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong sa lahat kami ay sama-sama, tagatak ng pawis. Di namin alintana masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Walang uwi na kayo ko, lamat na itatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasan sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminatong puro test, huwag lang sumaglay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, naglama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako, Bicol, isigaw natin. Ako, Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Abuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulisang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw, aking naming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong sa lahat kami ay sama-sama,
tagaktak ng pawis. Di namin alintana masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko, salamat na itatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako. Bicol Cup, di ka atrasan sa basikbulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminadong progress, huwag lang sumaglay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, dilama ko ang asno. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay di ko laro dito pa lang. Manalo na tayo, isigaw natin. Ako, Bicol, isigaw natin. Ako, Bicol. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Simulan na ang laro. Palakasin tuhod at braso. Bilisan ang takbo. Huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa. Basta tayo agad. Tuloy lang. Sige lang. Habulin ang pangarap. Ipasang bola ng pag-asa. Kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo. Kaya laro na, game na. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basketballistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento. Obleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa. Papakita buong sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng pawis, di namin alintana masasaktan. Maganda pa pangako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko, salamat na itatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako. Bicol Cup, di ka atrasan sa basikbulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminadong progress, huwag lang sumaglay. And now we are back sa ating third quarter of action. Dito pa rin po yan sa AKB Cup. Alaban ng Team Tiwi versus Team Bakakay. Sorry, nagkaroon lang tayo ng konting technical difficulty. And yan, nagkaroon tayo ng power service interruption. Yes. And now we're back. Again, Kapak Morgan kasama si Coach Kyle. Meanwhile, unang 2 points na ibuslo po ng Team Tiwi. At meron pang foul. And this is a good start for Team Tiwi. Now crawling back from a 17-point deficit to have a good start here in the third quarter. Yes, kailangang maipakita na nila yung sinasabi nilang good defense at saka yung fast-paced
style of play. Yun ang hinahanap natin para makahabol sila at magkaroon ng chance na manalo sa labang ito. Eto, hindi naman laban. Greetings lang muna. Advance happy birthday sa magayuno na agum ni Mr. Jordan Alpaharo. Ayan, bro. Magandang hapon Hello, sa iyo dyan. kakilala ko niya ni Boss Jordan. Kamusta ka? Advance happy birthday sa misis niya, Apo. si Susie Bea Alpaharo. Yun. At saka happy fiesta daw sa mga taga-Bigaa. Happy Fiesta. Pupunta na lang ba kami dyan? Ay, magpapadala na lang daw. Okay. Huwag na tayong mag-abala na tayong pumunta. Busy tayo. Meanwhile, another foul for the team Bakakay. That's their second team foul. Yeah, tama. Second team foul for team Bakakay. Yes, Baseline inbound here for the team Tiwi. Oy! Mayroong miscommunication doon. Natamaan si Baby Boy. Umiyak si Baby Boy. Oo, kawawa naman. Tinamaan ng bola. Ano ba namang klaseng pasa yon? Oo. Philip Next time, Salinas. sabi, ice to the ball. Oo, ice to the ball daw. Arizabal. Okay, number 1. 10 seconds to shoot. With 10 seconds shot clock. Arizabal. Inabangan na ni Bueno. So, Team Bakakay started out with Beltran as their point guard. Nung last half ay siyempre ang nag-umpisa doon si Katimbuhan. But right now we see number 1 si Beltran acting as the point guard of Team Bakakay. Again, sabi natin kanina, Team Tiwi should do something na talagang magbibigay ng impact sa larong ito para makahabol sila. Now Team Tiwi in their 2-3 zone. Nasa top dyan si Arizabal. Salinas. Salinas for 3. Wala yun. Pero kanina sa warm-up, ang gaganda ng mga tira niya, no? Naubos na siguro Naubos sa warm siguro. up. Naniniwala ka ba doon, Coach? Na kailangan mo siyang i-reserve for the game? Hindi Na ata. mauubos yung 3 Hindi points mo ata. during warm-up? Alam mo yung mga sa Pagka warm-up, shooter ka talaga. oo, saka yung mga gandang tira mo sa warm-up, magbibigay ng confidence sa'yo yon during the ball game Kita mismo. natin ngayon, ang gandang match-up to. Nagpipisikalo Bueno, na. nagkikiskisa na. Tapos si Bertes and Bueno, talagang nagpipisikalo na. Nice two-man game. Nice two-man game. I really love seeing the way Bakakay delivers the basketball. Yes. It's so smooth. Ang ganda ng coordination nila. Kumbaga, ano lang, parang naglalaro lang talaga sila. I mean, nag-e-enjoy sila during the game with this crisp passing and smooth layups. Wala. Pagka Just kasi basket. unselfish ka, na meron kang mentality na making the other teammate look better. Yes. Napakagandang epekto yun sa bawat sinasabi team. ko sa mga players ko, always look for the best shot, not the better shot. Yes. And right now, looking for the better shot o best shot, itong Bakakay, kaya lang Medyo step na-intercept. doon si Arizabal pero walang tawag ang Gandol, ating referee. tumatakbo ng mabilis, ipinasa kay Cabiles, number 28. Bitawan niya yun. Nahuli nga ni Beltran. Ngayon, nasa number 4 ang bola. Papunta kay Bertes. Easy layup yan. For 2. Pero Team Bakakay was lucky. Hindi sila bumaba sa depensa, hindi na-convert ng Team Tiwi. But that is a bad defense on the part of Team Bakakay. Now, ayun na naman. Si Salinas this time. Humihingi ng foul, but that's a good defense on the part of number 9 ng Team Tiwi. Too much emotion right now for Team Tiwi. Nakita natin yung isang player pumasok na sa court. And Ako as a player, mareklamo din ako sa referee. Oo. But I guess this time out right now, at least matatapos din to yung run, ma-stop mo yung momentum ng kalaban mo, and regroup. Yes. Regroup lang ng regroup para makuha mo yun na That's one basic anong Kumbaga, tawag dyan? to stop the Basic flame reason. from Oo. burning, the fire from burning, buhusan mo muna ng tubig. Huwag ka muna para naman pag mamaya pagka Dapat mawala yung oxygen para hindi mag-continue na mag-flame, di ba? Kasi kung hahayaan mo talagang bubulusok. Oo. Inaantay ko lang talagang pumutok dito sa Team Tiwi si Mark Anthony Gandol.
who has 9 points right now and 9 assists. 6 points and 9 assists. And he was trying to do those assists or to dish those assists as we enter this third Oo. quarter kanina. Kaya Ngayon- lang medyo na-intercept ng kalaban. But remember, the two main guy of Team Bakakay is now resting. yes. Jan Katimbuhan and Sayawan is resting on the bench. Kaya mabibigyan din ito ng fresh leg. Yes. Baka makakapagpahinga. Yun ang That's maganda. the benefit of getting a lead Yes. after a half time. Another 3 Tama ka, point. coach. Pagka you are leading big, You can rest your, Your players, players. your main players. And right now, yung score natin is at 22. Malaki na to. pero Good kailangan defense, ng Tiwi another. na they have to take this opportunity na wala yung mga talagang key players ng kalaban. Pero Team mukhang Tiwi right now hindi pa na is- ipapakita ng Tiwi ang Yes. ganong klaseng in-expect natin sa kanila. Another shot made by Team Bakakay. This lead is ballooning now to a 24-point. Buti nakabasket si Gandol. Ayan. Yun ang dapat gagawin ngayon nila, Gandol. Do not settle for an outside shot. Because right now, kung naghahabol ka and your percentage at the 3-point line is so low, Oo. then attack the basket and Yes. try to fish some foul, try to score from the free throw line, and hopefully makabangon ka dito sa pagkakabaon mo. Okay lang na padala-dalawa. Basta't Yes. madami. Maganda Yun nga. yung percentage. Oo, high percentage ka na lang muna ngayon. Right now kasi nagsisettle sila for a 3-point shot pero hindi naman nila na-make. So now, try to regroup, try to attack the defense and fish some foul nga yung kaninang sabi ko. And maybe malay natin, mawala din yung momentum ng Bakakay. Yes, and try to experiment. Ano ba yung what would take effect sa Oo. larong ito? They have to try to do some things na hindi nila ginawa sa mga previous na quarters. And right now, ito na naman si Gandol. Mas aggressive siya ngayon. crossover yun. Maganda yung crossover. Bad Kaya lang, pass lang yun. bad pass. Another turnover for Team Tiwi, resulting for an easy layup. Wala nang set play. I think importante pa rin yon that you have to set your teammates. No. Look for the better shot or look for the Yes. best shot. Wag masyadong madaliin, wag masyadong maggigil na So gigil. far, maganda yung depensa ng Bakakay kay Bueno. Na-stop nila. Another steal now. Muntik pa yon. Shot attempt. Ayan. Yes. Finally. Gandol getting that friendly role. Yes, that's a friendly role. Siguro Talagang baka dun magbigay sa kanya ng confidence, din confidence. sa Team Tiwi. Babawiin ba? Short yun? Short. Ayan, nandun naman kay Gandol. Passing it to... That's a foul. That's an obvious foul. But that was a good challenge. Huwag mo nang ibibigay yung end one opportunity. Kung magfa-foul ka lang din naman, make sure na though Yung hindi papatira na. ibibigay ng ref yung free throw, siguro nakita niya na nasa baba pa mayroon ng foul. Pero at least mayroong ball possession at Yes. nakasungkit sila ng foul. Good recognition yun ni Gandol na nakita niyang may nauna na sa kanya, na ipasa niya yung bola. And right Another now, foul. sa kanilang ball possession na yon, nagkaroon ng foul. And dito, this time, magkakaroon na ng free throw na i-award sa mga naka-blue. Para kay But Number keep in mind, before we start the third quarter, the lead of Team Bakakay is only 17. But right now, it's already 20 with Katimbuhan and Sayawan sitting on the bench. That's the biggest Mapapaisip ka development pa. of this game. Ibig sabihin, pinapahinga nila yung dalawa nilang main guy. Pero at the nakaka-score same pa time, rin sila. nakaka-score pa rin sila at nadadagdagan yung I kalamangan. guess this is the high time for Team Tiwi to really adjust their offense and defense. Sabi ko nga kanina, they should have taken this opportunity. They should take this opportunity habang wala pa yung mga key players Yes. ng Team Bakakay. Pero mukhang nahihirapan sila. Because Team Bakakay has a very good defense. See the transition defense? That's Sayang. the transition defense portraying by Team Bakakay. They are running down the floor to at least challenge the shot. Wala yun. But it will remain to the Team Bakakay. And Another Beltran for shot. 3, wala. Yun. Pero na-rebound ay napunta sa mga naka-blue ang bola. Gandol now. Umaharabas for the layup. Nope. For a pass
Hindi pa rin. Dalawang consecutive na air ball para kay Kotara. Ano ba nangyayari kay Kotara sa ngayon? And there you have it. Na-convert na ng Team Bakakay into a 2-point ang possession na yon. 45-67 po ang score natin in favor of Team Bakakay. Number 1, Beltran penetrates. Uses the board. Wala. Yun ang mahirap ituro sa mga player, ang body control. Akala ko kung anong control. Ingat ka, coach. Kotara, hindi pa rin makabawi. Yun, kanina pa. Up until now, kanina yung tira ni Gandol, yung pumasok na tres. Ayun na naman, Ang ganda. si Beltran ba yun? Umupo sa ere para ala Cyrus Baguio. Oo. Gandol, another Gandol for 3. Wala pa rin talaga. Wala. See, I think, that is a 3-on-2 fast break. yes. And I think Gandol Go is... for a high percentage shot. Because hindi nga pumapasok yung 3 points play mo, then attack the basket. You Are have they- 3 players there. Are they desperate now at this point in time sa game natin? I think so. Pumapasok na dito sa Team Tiwi na kailangan mo makabangon for this third quarter. Pero hindi ka makakabangon kung makikipagpalitan ka lang ng tira. Nakaka-score yung Team Bakakay, nakaka-score ka rin dito. So definitely hindi ka makakahabol. So ang kailangan mong gawin is to stop the Team Bakakay and to score a point. Yes. So meaning Definitely. And meaning don't to score a rush point, things. Yes. Meaning to score a point, hindi necessary yun na to score from a 3-point shot. Yes. Score for a high percentage shot. High percentage shot. Yes. Yun ang sinasabi natin. Di baling padala-dalawa, Yes. basta't At consistent. least- yes. And yun nga, they have Stopping to the stop play. the offense nitong running team ng Bakakay. Again, ito po si Kapa Morgan, kasama po si Coach Kyle Marilla dito po sa Ako Bicol Cup. Atin to, live na live po tayo dito sa Banwang Maarangkada, Banwang Daraga. Yes. Dito po sa 2nd District. You are witnessing the inaugural season of Ako Bicol Cup 2022. And kanina, nag-opening ceremony nga tayo and kasama natin ang idol natin, the big game, the 7-time MVP. champion, 7-time champion and Champion. 4 times finals MVP, big game, James Yap. Pero ngayon, si Consi na. Konsi na siya. Oo. Ganun naman ng mga players Of course, we would like to thank our sponsor, All Power. Thank you so much. And James Yap, nakasama ko si James Yap one time sa San Juan with Commissioner Mark Pingres during the PSL. Ano ginawa nyo? Ang gandang kasama ng mga taong yan. Ang babait. Napaka-humble. Napaka-humble ng mga taong yan. Makikita mo na parang walang arte sa katawan. But right now, we are having a technical difficulty. Uli? So I please guess, bear with us. This is acceptable because this is the pilot episode and this is the first day of our AKB Cup. So rest assured that the remaining games will be fun, more exciting, and I guess mas better na And presentation. mas ma-eliminate natin yung mga Yes. unnecessary things na di Yes. kailangan. Because mind you guys, I guess this is the first broadcast of a basketball game here in Daraga. Yes, and we are really proud of it. Hindi naman sa nagbo-boast kami, but we are proud to be a part of this. Oo. So, now, hello kay Rodel Loveres Madrona and syempre sa mga kababayan ko from Busay, Daraga, Albay. Ayan. Siyempre yung mga nanonood naman sa atin sa Oo. Anislag, Daraga. Yes. Yan, yung mga taga-relocation, marami din nanonood dyan. And of course, mga taga-Binitayan, Oo. Daraga. Hello po As sa we inyo. take a look at our proud fans Yes. here May kakilala ka ba inside dyan? May kakilala ka the ba? Daraga covered court. Direk, hanapan mo naman ng mga yung mga gusto ni DJ Morgan dyan. Bigyan mo nga kami ng isang mga face of the game. Wow! We can call it the face of the game right now, siguro. Ayun. Siguro magkakaroon tayo ng ganun, Oo. ano?
face of the game. Maybe next time meron pa yung kiss cam. But for now, yan. We're here to Sa improve. inyo, siguro wala tayo kasing screen ngayon kaya hindi nila alam na sila ay napapanood ngayon sa TV. Pero definitely, maybe sooner or later, magkakaroon tayo dito ng sariling screen Pero in venue. pagka ni-review nila tong live coverage na to Oo. sa Facebook, magugulat na lang sila. I'm sure they will be proud. Nandun pala ako. Nandun kami, Ayan ang mga fans natin right now. Ayan, Oy, si Ali. Face of the day. Punong-puno ngayon ang Daraga covered court kahit maulan. Yes. Oh, kahit maulan. Yes, kahit maulan. We are just on the second game. Mamaya po, abangan nyo ang game between Legazpi and Kamalig as our Siguro third game. pagka tinawag mo sila ate, yun, nahuli pa. Well, I hope you are all enjoying this game na binigay sa inyo ng Ako Bicol Cup. Siyempre, atid pa rin yan sa inyo ni Congressman Eli Saldico at ng Ako Bicol Party List na katabang na kasurug pa. Yes. Katabang na, kasurug pa. So, yan po ang itatawag namin sa inyo, mga kasurog. Sabi ko nga kanina, although itong mga teams na to from different towns, different cities ng Albay ay na naglalaban-laban, pero at the end of the day, magkakasurog pa rin sila. And who knows, baka magkaroon ng selection dito sa Albay, di ba? These are volunteers from the Ako Bicol Party List, I guess. Yes, so, yes. Congratulations sa inyo sa napakagandang opening ceremony kaninang umaga na dito ginanap din sa Daraga Covered Court. Kudos po sa lahat ng bumubuo ng production, even the organizers of the opening ceremony. It was a job well done. Yan, sa pangunguna po ng ating commissioner, syempre, Commissioner Lloyd Rivera. And syempre, nandyan din ang ating bossing, si Sir RJ Edosma. Ma'am Russell, nako, napakagaling ni Ma'am Russell. See, meron pa tayong mga viewers. Hindi lang, for all ages itong larong ito. Hindi lang ito para sa bata, hindi lang to para sa mga middle-ager. But see, nandito sila mami, sila lola, nanonood din. Kasi nasisiyahan din sila. Alam mo mga fans pa to ni na Larry Bird, ni na Will Chamberlain. Ang masaklap dyan, baka fans pa yan ni Jerry West. Malamang. well, sana sila lola nag-e-enjoy sa ating bakbakan today. At mamaya, Legazpi and Kamalig magbabakbakan din, hoping to get their first victory dito sa ating AKB Cup. And syempre, pasalamatan na rin natin ang napakaboging director namin dito sa production. Syempre, si Direk Christian. Yes. Binibigyan kami napakagandang broadcast today. Kasama natin dito si Polo Dronio. Dito si sa Maki, ating panel. And syempre, ang ating mga cameraman. Si Mark. Yan. Yan si Direk, Oy. Thank you very much, Direk Christian. So, we are back to our action. We are at least in the half of third quarter, I guess. And Katimbungan is back in the ball game. Again, Team Bakakay enjoying a 22-point lead. Kung ako nga Team Bakakay, parang sitting pretty na. But nope, sabi nga natin, bilog ang bola. Hanggang hindi natatapos ang official game time, you don't have to, to rest. At sa pagdidepensa. pinasok na ulit nila si Jan Katimbuhan and Sayawan. Si Sayawan. For Team Bakakay. And ano bang naging adjustment din ng Tiwi? Let's see, let's Nandun find pa rin. out. Ito, si Bueno pa rin. Wala na akong nakitang magandang production from Bueno. Kanina lang yun. Parang yung umpisa lang. Kita mo ngayon, hindi na niya naibubuslo yung mga tira niya. Nabasa din kaagad yung opensa ni Bueno. Kotara. Ito Bueno. Sige nga. Ayun. Nabitawan lang. That's a turnover. That was an easy call on the part of the referee. Nabitawan niya yung bola. Nauna kasi yung bangga niya kay Sayawan. So, nawala yung control. He lost the control of the ball. And now, ayan Again, na, si Sayawan. Again, si Katimbungan. Again, Team Tiwi sticking on their 2-3 zone. A 3-point attempt made by... sino yung nag... 3-point attempt na yon? Si Barameda, pero wala. Right now,
Team Tiwi. At on top of the key, si Bueno, ipinasa kay Gandol for a 3, wala. Rebound. Ng mga naka-blue. Oy, physical na to. Back-backa na talaga. That is a traveling. That's a That's traveling traveling. violence. He was heavily guarded. Heavily guarded. Dalawa na 'yon. Hindi pa tawagan ng jump ball because wala pang half of the possession yung another guy na nasa baseline ngayon. So hindi siya matawagan na jump ball. So that is a traveling. That is a good call on the part of our referee. Siguro iniisip ni Awusa, number 15 ng Tiwi, na I should have that foul. Oo. Foul or jump ball. Oo, yan. Pero walang contact na talagang magko-call para nagpagko-call. But wala kang wala kang other step doon. Pag hawak mo yung bola, naka-ball hug ka, may pivot foot ka lang pero definitely you cannot add a step. Na-rebound ang mga naka-blue. Gandol ngayon ang may tangay ng bola. Hoping na matapyasan ang ilan na ba yung lead natin? 17-point lead pa rin. 22. 22. Okay, Leon Pao. Foul by number 17, pushing foul. So once again, mga kasurog, Team Bakakay is enjoying a 22-point lead kontra Team Tiwi na mga naka-asul. Hindi pa na-shoot yung free throw nitong si Bobis. Babago ng sapatos. Ito yung mga ipinamigay. Sa mga officials din ba? Meron din kaya? Magre-request tayo. Lalong-lalo yung mga nasa panel, kagaya natin. Siyempre naman yung mga katabi natin na nasa prod, hindi pwedeng mawalan yan. Alam mo, mayroong mga sobra-sobra dyan. 9.5 po yung Parehas sa tayo, akin. coach. As we see, a 3-point shot taken by from Team Bakakay. Near steal yun. Madaling ma-deflect yun. Pero Gandol, nice pass! Nice pass, pero wala. Nasobrahan ng Pectus. Hindi pumasok ang bola. At ngayon, pero na-recover ulit ni Gandol at ipinasa kay... talaga naman, oo. Andun makikita mo talaga kasi yung gigil. Pagka sinabayan mo Ano yung ng gigil, talagang Oo. you will most likely fail. I think at the end Tandang pihit na yun Katambuhan. Look, Katimbuhan, walang gigil, compose na compose, basket. Sa kabila, gigil na gigil, turnover. Turnover. Ito yung development, major development right now sa ating game. Normally naman kasi talaga pag naghahabol ka, nando na Babawi si talagang Bueno. beast mode ka na Yes, Gigil yes, na yes. gigil ka Yes, na You know what? Ang tendency ng mga players, for example, you have the opportunity to take the shot. Ang problema lang, that giggle factor will affect the shot. Kasi open na open ako, atakihin ko na lang siya. Tapos ang nangyayari na bibitawan yung bola. Yun ang sinasabi ko sa mga players na kunin mo muna yung bola before thinking the shot. So ang basketball kasi may halong mind game yan Yes, Pagka pumasok na sa ulo mo yan, definitely. Unang pikon talo. Sabi nga, unang pikon talo. Maapektuhan talaga yung mga tira mo, yung Yes, output ng exactly. team. So, kahanga-hanga yung mga player na kahit in a situation na naghahabol, compose pa din. Diyan mo makikita yung veteran experience ng isang player. Oo. Tama ka dyan, coach. Katimbungan to... Babalik yan sa kanya. Oy! Napagandang crossover. A dish to Sayawan. Pinasayaw pa yung bola. Hindi niya agad-agad binibitawan yung bola. Katimbuhan is reading the defense before dishing out that pass to Sayawan. And making good decisions. Yun ang, In the end. yun ang isang factor of having Katimbuhan, an experienced guy on the floor. Bueno, babawi yan. Nakaw na misplace yung net natin. Alright, so right now, balik sa double digit pa rin ang Kalamangan. Another pass. What a pass! Another From pass, Katimbuhan. Wala na, hindi na umabot. Actually, umabot kaya lang sobra.
yung tirang yon from Tiwi. So, after this third quarter, Coach, mapapansin natin, from the 7-point lead, naging 17, 21. ngayon 21. So, that means walang adjustment, wala masyadong napakitang adjustment yung Team Tiwi because hindi nila naibaba yung lamang. So definitely, they have to double down their effort coming into fourth para mabawi nila. O baka naman meron talaga silang gustong gawin na hindi nila na-execute. Alright, so magbabalik po kami para sa fourth and final quarter ng labanang Bakakay versus Tiwi, AKB Cup 2022. Atin to! And now we are back sa ating fourth and final quarter. Makakabangon pa ba ang Team Tiwi dito sa kalamangan, sa 21 kalamangan ng Team Bakakay? Ako, I'm not losing hope. Oh. Habang may oras, may pag-asa. Pag-asa Rawis, Ligaspi. Pag-asa Daraga. O pag-asa ice cream. Meron pa bang ganun? Na-rebound na number 2 at nasa kanila ngayon ang possession. Binigay ka agad kay Gandol. Gandol! Alam mo si Gandol... One thing I've noticed, Oo. yung inaasahan mo kay Gandol na mag-step up siya sa game na to. Yes. Actually, he's stepping out. He's stepping up. Ang problema nga lang, because the Team Bakakay knows that Gandol will do better. Will ngayon, strive more. Naka-focus ngayon yung depensa kay Gandol. Gandol. So now, it's the role of his teammates to step up. On their game. Kasi kinukuha ng tao si Gandol eh. Nahihirapan si Gandol. During that play, hindi nila sinabayan si Gandol pababa. Ito na number 2. Kung mako-convert na nila yan. Yes. That was a good Mako-convert challenge. na namin yan, sabi ni Villamonte. Siniguro niya na yun eh. Ngayon, kailangan dumipensa ngayon ng Team Tiwi. They cannot afford to change basket with Bakakay. They really cannot afford to change basket because Bakakay has a lot of guns. And may higher percentage sila sa mga tira. Near steal, but maninatili ang bola sa Team Tiwi. Nandun na yung desperation sa part ng Team Tiwi, but they don't need that. Kailangan magkaroon sila ng mabago pa rin yung mindset nila. Dapat mas ma-motivate sila na gumawa ng kakaiba pa rin para maiba ang resulta ng ball game nito. So right now, Team Bakakay is leading 73-52 kontra Tiwi. So far, hindi ko pa makita yung adjustment din ng Bakakay kasi Bakakay is being so consistent sa kanilang sistema. So definitely, you don't need to adjust. Wala ka namang dapat baguhin kung effective eh, di ba? You don't need to change. Kaya hindi natin agad-agad kayang sukatin ang kakayahan nitong Bakakay because they are leading. Kagaya niya, na-steal na naman. Dito na naman. Ando na naman, Mag-isa easy na to naman yan. si Villar. That's a good shot. That's a good play. That's a good defense by Team Bakakay. So sa isang basketball game, dapat talaga mauna kang makalamang. Finally, Gandol getting another 3-point shot. Yes. But yun nga, sinasabi natin kanina, medyo mababa yung percentage. When you take
so much of those 3-point attempts. He already taken a lot of 3-point shot and I guess tatlo pa lang yun na ipapasok niya. One from the first half and the two coming from here in the second half. Yung isa yung friendly role, yung isa yung ngayon. Although nakikita natin na he is really exerting effort na kagaya niyan. Very tall yun. Challenge ni Gandol si Sayawan. Another good pass coming from Katimbuhan, di lang na-convert. Not this time lang. Oh, tatlo. Bueno. Alam mo, parang nawala ng kumpiyansa si Bueno. Hindi na siya kagaya nung opening kanina na talagang napaka-high percentage yung mga tira. But still, sa side ng Tiwi, they're still hoping na makakabawi. Although, manipis na yung oras. But still, meron pang oras. Yun ang mahalaga. The ball will remain sa Team Tiwi. Number 7 for a Wala yun. 3-point Back attempt. Wala. irons that one. Andiyan na, tumatakbo si Villar. Villar. Number 32, ipinasa yung bola. Pero na-anticipate yun ng mga naka-blue. 3-point again by Gandol. Pero hindi na naman pumasok yun. Pero siguro nasa isip ni Gandol, I might as well gamble. They're taking a lot of threes and then they're giving layup. Masakla pa doon, nagbigay sila ng layup. Mayroon with a pang foul. So, I guess talaga ngayon, mahihirapan sila crawling back to this game. Pero, if you have the heart, malay ba? Malay mo ba? Yun na lang. Kumbaga puso na lang talaga. Pagka nawalan ka na ng heart, nawala na yung puso mo sa game na to, wala na rin. Surrender na kumbaga. Pero hindi natin nakikita yan sa mga taga-Tiwi. Laban pa rin sila. Lalo na mga Bicolano, mga Uragon yan. Yes, walang sukuan yan. Habang may oras, talagang gagawin ng lahat para mabago yung sitwasyon sa ball game na to. Pero hindi pumapayag po ang mga taga-Bakakay na talagang patuloy. The backcourt duo of Beltran and Katimbuhan is really working well on the part of Team Bakakay. Napaka-effective yan magmula ng umpisa. These are two feisty guards na sobrang bilis. Hindi kayang i-match up ng Team Tiwi. Yun ang problema pagka hindi mo mabigyan ng sagot ang problema. Hindi ka makamatch sa ino-offer ng kalaban. Sa ibinibigay sa'yo ng kalaban, pinapahirapan ka. We can really see now the difference between a systematic team na katulad itong Team Bakakay. They are really moving so well. Kaya nakukuha nila yung mga lob passes na yon, yung mga open shot. As Cruzana misses the shot. At sabi ko nga, yung experience talaga. Oo. Dahil sa experience nila, meron silang system. Parang ano lang yan, parang susugod ka lang sa giyera. Kailangan mo meron kang good meron general. Meron kang strategy. Same lang yan sa pagdating sa basketball. Open shot, another open shot. Buti na mitis lang. Pero nandun ka agad si para sa follow-up shot. But they are not securing the board. Sabi ni Beltran, wala namang foul Good chase pero down. Pero hindi yun ang nasa isip ng referee. Good chase down by Beltran. Siguro meron lang yung pagtalo niya, meron lang sumagi ng konti kaya tinawagan siya ng foul. Contact. Good defense. You Maganda will na give rin, him an easy basket and end one opportunity. Maganda na rin yung kaysa hahayaan mo lang na lumay up yung kalaban, di ba? Shout out na rin kay Clary May Estefane, kay Catherine May Flores, at syempre sa ating tropa na nasa likod lang nanonood, si Rico Quinto ng Bicol Cager Saddle. Magandang gabi sa inyong lahat. Papapanood ba natin siya sa Team Daraga? Ano yung pakiramdam nila na knowing na kunwari yung lamang yung Bakakay? Ayan, balik tayo sa possession ng Team Bakakay. Beltran, pinasa kay Sayawan sa top of the key. Pero na-anticipate yun. At eto na naman, si number 3,
For that attempt, wala. Pero nandun si number 28 for the rescue. Sabi niya sa akin na knowing na nakakalamang yung kalaban, Cabiles dagdagan pa daw yung for that aggressive. putback. Sayawan. Long shot pero wala. Nandun si Philip Salinas. Para sa garbage na naging bato na, naging pangginto. Courtesy of Philip Salinas. Gandol. Another isolation play. Another isolation play. Muntik na matraveling doon si Gandol. Jump. Ano? And the ball will go to Team Bakakay. Was that a shot clock violation? No. Meron lang tayong miscue on the part of our officials. But the ball will stay sa Team Tiwi. Tiwi. Ayun na naman ang fast break. Beltran. Wala. Hirap All na I thought hirap. is easy basket na yon, pero nandun pa rin yung challenge from Right. number 3. Right now, hirap na ang Team Tiwi on crashing the board. Yan ang number 1 na problem nila because ang daming offensive rebound ang nakukuha ng Team Bakakay para magkaroon ng another opportunity to score. And another thing is the fast break. Walang transition defense ang Team Tiwi. That's a good shot though by Cepeda. Pero yon ang sagot ni Cepeda. Oo, sabi nga ng coach ng Team Tiwi na si Sherwin Basaysay na they have to be aggressive. Kahit nakakalamang na. I mean Edsel Flores na sabi nila na kailangan pala nila maging aggressive para makabawi rin dito. And according naman kay Coach Sherwin Basaysay of Team Bakakay na eto, relax na lang muna. Kasi tayo yung nasa lamang eh. Oo. Yun ang maganda pag you're taking the lead kasi Yes, meron kang time to Oo. inhale, to exhale. hindi ka masyado nape-pressure. Oo. Alam mo pagka pressured ka, Another sloppy play. nandyan yung mga turnovers, yung injury, wag naman sana, di ba? Yung gigil. Pagka gigil ka na most likely hindi mo rin wala ring magandang output. This is a good outing for the Team Bakakay knowing that this is their first game. Pero Number 3 Bore, wala. Napakagandang momentum to para sa kanila all throughout the tournament. Salinas being hounded by 2 Blue Boys. He almost lost the ball pero Na-recover. na-recover niya. Beltran. Kanino ipapasa? Ipapasa kay Sayawan. 10 Sayawan seconds. 2! Ang bilis ng mga pangyayari. Another pass. Arisuban. Another good pass. Ayun, finally kay Sayawan. Pero wala pa din. Another good The ball pass. went out of bounds and mapupunta ang bola sa Team Tiwi. Hindi pa natin narinig yung marker natin ng oras. Bertes will be checking back in for Sayawan. May pagpapahinga na siguro nila si Sayawan. That's a good decision para sa coach. And utilize those players na hindi mo nagamit masyado. Kasi lamang na lamang naman din na kayo eh. Oops. Nag-split doon si number 3. Nabitawan ng bola. Pero they're asking for the referee na tatamaan. Pero judgment call by the referee sa Bakakay ang bola. Wala na tayong magagawa. Pagka nag-decide ang referee, Yes. it's final. Pero hindi pa po final ang resulta ng game natin. We're looking forward pa rin na makakahabol yung Team Tiwi kontra sa Bakakay. Good cut sana si Salinas no, pero nauna lang yung pasa. Easy 2 points for Gandol. Mark Anthony Gandol. Now Beltran as the point guard of dalawa na actually yung point guard ng Bakakay ngayon, si Beltran and si Katimbuhan. Yung nga sinasabi ko kanina, ang ganda ng backcourt duo na to because they are very feisty guard na masyadong mabilis and their decision making is very great.
Traveling. That is traveling. Very obvious yun. Ito bang si Beltran and Katimbuhan were teammates before? I don't know kung magka-teammates sila, pero 'di ba yung skill set nila halos parang ano sila, halos parehas maglaro eh. Napakaganda ng chemistry nila. Yes, Yung coordination. definitely. Nandun. Definitely. We have a timeout here. Right now. Score natin ay 84 To 65. to 65. So For the Team Bakakay. 19-point lead po ang hinahabol pa rin nitong Team Tiwi. I can see a lot of familiar faces. Shout out kay EJ Moral. Sa mga players ko. Maganda. I hope you are enjoying this outing tonight. Kay Felicidad Oliano, shout out mga taga-Bunga. Hello po. Magandang hapon po sa inyo mga taga-Bunga. Kay Needs Umali Borlasa. Magandang gabi po. And again, ang yung third and last game natin for today as we open Ako Bicol Cup 2022 ay a game between Legazpi and Kamalig. Yes. Para sa second district naman na laban. Yun ang inaabangan tonight ng mga tao, I'm sure. Sino ba mga nasa Team Legazpi? Sina Borbe. Ang gandang upstep na yun. Sidestepping move ni number 3 pero wala. Buti na lang andun si Cabiles. To the rescue palagi yan, siyempre. There you heard the last 2-minute mark ng ating ball game between Tiwi and Bakakay. Coach Kyle here and Kapa Morgan doing the work for Ako Bicol. Ako Bicol Cup 2022. Right now, Tiwi must double up their effort. May traveling called. Ito, meron tayong platoon substitution here. Pagpapahinga na ng Team Bakakay with their coach ang kanilang mga main guys. And I think para sa Tiwi, ganun na rin dapat ang gawin ng coach. Na yung mga main man niya, pwede niya nang palitan na muna. So as to, nagpalit ng tao pero suddenly biglang nag-pressure yung team Bakakay. Yung Bakakay pa rin yung may pressure. Nakakagulat yun sa part ng naman kayo, ano ba yan? Biglang pressure yung team Bakakay. Yung mga tinatawag na dapat pasiguro. Kung sabi ko, no mercy, kumbaga. No mercy. If you can have a bigger lead, then... And make an impression, di ba? Yes. Kasi maganda yung merong magandang impression yung game mo. Para yung may psychological effect kasi yan sa ibang teams. We are in our second game pero right now consistent ang ating mga game officials towards their call. Yung physicality natin ay hindi pa masyadong physical na unlike sa i-expect natin na talagang magiging physical game ito. Pero right now, malinis ang ating laruan ngayon. Malinis ang laro. And salamat din sa ating mga SBP officials headed by Provincial Director Richard Ong and Deputy Provincial Director Jojo Belen. Yes. And shout out din kay Joven Moral. Shout out from Kamalig. Mamaya ka na. Manood ka mamaya. As we have a timeout here on Team Tiwi. This is only a 13-point lead actually. Pero let's see kung kaya pang makabangon. Pero now, ang kailangan na lang gawin ng Team Bakakay dito is to use the time. Wisely. The time is on your side. Consume the 24-second shot clock and then defend. And after that, after taking the shot, if it is a miss or a 2-point or a 3-point, after that, defend. At the end of the day, it's all about defense. Sa sitwasyon na to, kahit hindi na ba pumuntos yung Bakakay, masasabi nating panalo na sila. Yes, I guess you can burn the clock and then defend. And just defend. But syempre, you are earning your momentum. You want to play well. Syempre, gusto rin magpasikat ng mga reserve, mga subs, yung mga super subs. Gusto din magpa-impress syempre. Syempre naman. And then
So You that do they your will game. so that You do they your will game. have a more playing time next time. Yes, next time. Kasi bihira lang yung bibigyan. Oo. Actually, I'm not expecting for a blowout game dito sa AKB Cup. Alam ko, lahat ng games ito magiging dikdikan. Pero it But right didn't now, turn talagang- out that way. Oo. It didn't turn out that way. But right now, talagang na-overplay lang ng Team Bakakay etong Team Tiwi. So that's why they are leading by 13 Yes. dito sa ating fourth and final period. They led for us as high much as as 22 22 points. Yes. Kanina. Ang ganda na naman, another cut there. Yung back screen doon. Kick yung, out pass for the Yes, 3. 3 points. 3-pointer. We are seeing a beauty, a passion of basketball. Yes. You see the backdoor cut of Team Bakakay is a thing of beauty. Lamang na pero hindi pa rin papatinag sa depensa. They are defending really well. Pero yung Team Tiwi, hindi na bumababa. Merong foul na nasungkit si number Meron pa 4. tayong foul. Number 28. Hello kay Eddie Encinarial. Shout out tabi kay Alvin. Hola, watching from Goa, Kamsur. Nakakaabot tayo kay Kamsur. Wait nyo kami dyan. Baka malay nyo, soon. Baka sa susunod na tournament, dyan na tayo. Gaya ng nasabi po namin, hindi lang naman Albay ang magkakaroon ng Ako Bicol Cup. It will be Bicol-wide. And who knows, maging nationwide pa. Di ba? So we are under a minute na lang ba, Coach? We are, I guess, Mukhang under a minute na lang tayo. Pasensya na kayo, hindi namin nakikita kasi yung time dito. yan na. Team Bakakay is now burning the clock. Under 15 seconds na lang tayo. So, good outing so far for the Team Tiwi. So, I guess they definitely bounce back for their next game. They will learn a lot. Definitely, from this they will bounce back. They will learn from this game and at least adjust for their next game. They will assess kung ano yung mga Oo. mistakes na nagawa Yes, nila. oo. Ganun But- naman talaga eh. But right now, the smiles are on the municipality of Of Bakakay. Bakakay on winning their first ever victory dito sa ating inaugural season ng AKB Cup 2022. And for our final score, we have here a 20-point win victory of Team Bakakay with our final score 91-71 against Team Tiwi. So abangan nyo ang pagbawi ng Tiwi next Oo. time dito sa Ako Bicol Cup. And syempre na rin, mga kasurog, aabangan din natin ang kung paano ba magbabounce back yung Tiwi at paano ba makukontinue ang momentum ng Team Bakakay going to their next game or the second game as we are waiting for the player of the game. Sino kaya, Coach, ang magiging player of the game natin? Siyempre, kukunin yan mula sa winning team, which is Team Bakakay. And I guess I'll definitely give it to Ako, meron din akong bet. Pwede ba tayong mag-bet dito? We need the official result kung sino ang So magiging for player of our the game. tonight, the Team Tiwi versus the Team Bakakay, our player of the game is Jasper J. Beltran, garnering a 16 points with 2 rebounds and 3 assists. Nakikita mo yan. Si Beltran, ang ating best player of the game between Bakakay, who's the winning team, over Tiwi. So right now mga kasurog, this has been your AKB Cup 2022. Atin to, magbabalik po kami para sa ating Game 3 tonight, which is the Team Ligaspi coming up versus the Team Kamalig.
So yan po ang ating aabangan. Kaya dyan lamang po kayo mga kasarog. Ito po si Kapa Morgan kasama si Coach Kyle Marilla dito po sa Ako Bicol Cup, live na live sa Daraga Covered Court. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Abuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo, pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Oh, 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 Basta't mulistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama, tagapak ng pawis. Di namin alintana masasaktan, magagapa pang ako ay tatayo. Walang uwi na kayo ko, alamat na ikatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasan sa basikbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminatong progress, huwag lang sumablay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, tinawa ko ang asno. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court,